Hey guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So today, ang gagawin naman natin na DIY is off-shoulder na which is alam kong gusto ng mga kababaihan dyan ng off-shoulder. So today, tuturuan ko kayo. Itong off-shoulder na to, pwede nyo siyang gawin kahit wala kayong makina. Pwede nyo siyang tayin ng kamay lang. Gamit ang kamay. Siyempre, may kalahin. Tsaka sinuli, diba? And then, madali lang to. Madali lang to ituturo ko sa inyo. And, hope you like this video. And, subscribe na po kayo sa channel ko. So, let's start. Mark lang tayo ng straight line dito sa ilalim ng ating neckline. Ang next naman po na gagawin natin is pa-diagonal line. Para pagtatayin natin siya, straight siya. Ang next naman natin, mag-measure tayo ng 6 inches from hanggang dito sa sleeve natin. Then, i-mark na natin siya para magkaroon tayo ng diagonal line. Siyempre, gagawin din natin siya sa kabilang side para pantay ang ating diagonal line. After nyo sukatin, pwede na natin siyang i-trace ng pa-diagonal. Once na matapos na natin, pwede na natin siyang i-cut. Make sure na sundan yung line na ginuhit natin. Pagkatapos natin mabaligtad yung ating polo shirt, dito naman sa wrong side, magpo-fold tayo ng half at 1 inches. Make sure nakasya ang ating garter. Fold into half, tapos 1 inch, and trace nyo kung kasya na yung garter na gagamitin nyo. And then, safety pin na natin siya. And the rest of that, follow na lang natin yung finold natin para sa ating garter. Dito sa part ng shoulder sleeve, medyo mahirap. Ang ginawa ko na lang, tinupi ko siya
into half, kagaya ng sa una. And then, inuna ko yung gitna para maayos yung tela natin. And then, pagtatayin ko na siya, sinabay ko na lang kahit medyo gulo-gulo siya. Kasi pag nilagay natin yung garter, medyo siya, kulot tignan. Kaya okay lang din na pagtatahiin natin siya kulot. After natin mapin lahat, pwede na natin siyang tahiin. And don't forget na magbigay tayo ng space para sa paglalagyan ng ating garter. Next, kuha lang tayo ng garter para sa ating shoulder. And isukat natin ito sa ating shoulder. Next, kuha lang tayo ng perdible para ilagay sa ating garter. Para pag ipapasok natin siya, madali natin siyang mahatak. Stretch lang natin siya ng stretch hanggang sa matapos natin, hanggang sa mag-meet yung dalawang garter sa dulo. And make sure na nakaayos yung garter natin, hindi siya nakabaliko. And pwede na natin siyang tie-in yung dalawang garter sa dulo. Pagsamahin na natin. Mag-tie-in lang natin siya ng cross. And tie-in na natin yung natirang space na pinaglagyan natin ng garter. So this is the final look ng off-shoulder natin. Sobrang dali lang niya. Pwede nyong balikan yung mga video kung hindi nyo nakukuha. And play and pause nyo na lang din. So that's it for today's video. I hope na-enjoy nyo itong video na to. And I hope natutunan kayo kung paano gumawa ng easy off-shoulder. Cut lang and tahe. Pwede nyo rin palang gamitin. Kahit wala kayong makina, pwede rin nyo rin siyang tahiin gamit ang kamay. Kamay. Simulan. Tsaka may kararong. Hindi yung kamay. So yun. I hope you like this video and meron hindi lang sa polo shirt pwede itong magawa. Hindi lang sa polo shirt to pwedeng magawa. Pwede rin sa t-shirt. So, sa next video ko, papakita ko sa inyo kung paano din siya. And yung mga iba pang pwedeng gawin sa t-shirt. T-shirt, t-shirt, t-shirt. So, that's it. I hope you like this video, guys. Give this a thumbs up and share. And don't forget to subscribe on my channel.